maganda po siguro kung ang videos natin is 8 minutes sa interval hanggang 10 minutes. Pag mahaba po, para na po yung pelikula. Eto, nasa road lang naman tayo. Pagdating po sa base ni boss, yung mekaniko ng electric bike, iiwan po natin doon ang motor nating single. Sasakay po kami ng baka bus o jeep para po makarating doon sa Bugalyon. Nandun po yung rekomendadong mekaniko ng sasakyan. Ito pong tulay na to, napupunekta po dun sa Arellano hanggang makalabas kayo ng Tapwak. Arellano, Dagupan City. Ang dulo nito sa Tapwak. Meron din po kayong pwedeng likuan para makapunta ng NBI at LTO. And guys, so ito yung nasa left natin, papuntang NBI po yan, LTO, at papunta na rin ng downtown. Ito po, pag galing kayo doon, ito, iikot dito. Pagbabalik kayo, hindi pwedeng basta-basta lumiko doon. Sa gilid lang tayo. May mga mabibilis talaga. Ayan, nasa likod natin, single. Please. May mga kanya-kanya yung nahabol na trabaho. Okay pa yung gulong natin, kahit mabilis siguro, okay pa. Mahirap po bumiyahe ng long distance na kalbo na ang gulong natin, guys. Check nyo laging gulong nyo, gulong, preno. Itong Divinesia Road na to, dito nagbabike every Sunday mga bikers. May oras po ito para close. Binubukas lang pagkatapos ng oras, kasi delikado naman po papapasukin ng
na sasakyan sa oras ng maraming nagbabike. Yan guys, so malapit na tayo sa dulo. Yung dulo na yan, yan na yung sinasabing tapwak. Tagal mag-signal. Kaya bumibiglang nagpepreno ang likod dahil dapat malayo ka pala mag-signal ka na. Tricycle eh. Tayo sa andali ng Centrum. I-check natin gasolina natin kung meron pa.